TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Happy Monday and happy August 1. Wow! Grabe, ang bilis. Malapit ko na namang marinig si Jose Marichan. Jose Marichan talaga. Kunin na natin siya at Pero mga ka-MB, maraming salamat sa mga sasamahan ulit kami this whole month of August. And sana po, iniwan na natin lahat ng ating burden, mga sakit sa nararamdaman noong July. And let us start this month full of happiness. Dapat genuine yung ating kasiyahan. Para naman good vibes tayo hanggang matapos ang taon. And today, dynamic duo muna kami. Pero abangan nyo mamaya si Charles dahil siya ay magbabalik naman. Makakasama nyo ngayong umaga ang nag-iisang minion in the house, Rendy Guzman. Ayan nga, sabi nga ni Ate Ren, sana genuine nating simulan ang ating July. And with that, makisama na sa aming kulitan at kwentuhan ngayong umaga. Kunin ang inyong kape, maghanap ng komportableng lugar sa inyong bahay at simulan na natin ang morning balitaktakan. Nagbabalik ang inyong ating-ate na ngayon. Oo nga, very mature. Yes, nagbabalik ay yung ating-ate na ngayon na lagi pa rin nilalamig as always kay naka-turtleneck, Sofia Pagadwan. Kaya naman, bagong lahat, tumutok na po kayo sa Highland TV, GNN channel po yan sa mga nanonood sa amin via television. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-scan nyo po, i-scan nyo lang inyong mga channel and hanapin ang GNN and sa baba niya makikita nyo ang Highland TV. Magkakaiba po, no? Ang channel number, depende po sa ating mga locations. Kaya naman, hanapin nyo lang kami para, di ba, good vibes. And kami naman. Wow, kami naman. And hindi dyan nagtatapos, syempre, kung saan nyo kami pwedeng mapanood. Meron din tayo sa Facebook. Right now, we have our Facebook Live sa ating Facebook. So, share na, mga ka-morning balitaktakan. We also have our Instagram account, Regional News Group Luzon, and Twitter, meron din kami niyan. And also, we have our website, yung rngluzonph.com. So, you can go access it and you can read interesting articles na pwede nyong basahin kahit anong oras ngayong araw, di ba? Very, very interesting. So, like, follow, share, subscribe, ano man yan, turn on that notification button para lagi kayong updated sa ating mga news. Pero isasabihin lang namin kasi baka hindi nila mahanap, ate. Ate? Oo, siya din naging ate. Ang kailangan nyo lamang pong i-search sa Facebook ay ang Regional News Group RNG Luzon. And nakalimutan ni ate, meron tayo sa YouTube. Ay, oo. RNG Luzon. Pero perfect pa rin ang sinabi ni ate. Kaya hanapin nyo na kami kung saan nyo man kami gustong mapanood. Pero ano nga ba ang weather natin? Yeah, ang ating weather forecast naman ngayong araw. Okay, so
parts of Luzon and Mindanao will experience cloudy weather. Ayan, so maulap na panahon para sa Luzon at Mindanao. Meron din naman tayong mga pag-ulan dahil na rin ito sa habagat. Yun na nga ang sabi ng Pag-asa report kahapon. So, katunayan, it will continue to affect Metro Manila, Northern, Central, Southern Luzon, even Visayas and the Zamboanga Peninsula. Dito sa Luzon, expected na medyo okay naman ang ating weather. Kaso nga lang sa gabi, expected din na may mga kaunting pag-ulan at mga pagkidlat. Okay, sa Central and Northern Luzon naman at saka sa Mindanao, merong mga panakanakang pagkidlat mula Monday hanggang Wednesday, lalong-lalo na sa hapon. Ayan, sa Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region at sa Western Visayas, ayan, medyo may malakas naman na pag-ulan o monsoon rains mula Biyernes hanggang sa weekend. Dahil pa rin iyan po sa habagat. Sa Metro Manila, ayan, medyo cloudy naman tayo, maulap naman sa tanghali at sa gabi, lalong-lalo na from Monday to Wednesday, at pag-ulan naman from Thursday hanggang sa weekend. Itong binabantayan nating si Tropical Depression Esther ay wala na, nag-exit naman na siya sa ating Philippine Area of Responsibility noong early Sunday morning. So, our lowest temperature is 16.4 degrees Celsius at ang ating highest temperature naman ay 23.3 degrees Celsius. At ang ating sunrise ngayong araw na ito ay 5:38 a.m. at mamaya lulubog ang araw, sunset 6:20 p.m. Wow! Ang babait ng mga Esther, no? Oo nga eh. Ang babait ng mga Esther. Oo, parang umalis na siya agad, ayaw na nila tayong pahirapan. Pero sabi nga ni Ate Sofia kanina, mag-iingat lamang tayo lagi, dahil nag-uulan. And ito pa, hindi pa rin po natatapos ang banta ng ating mga pagyanig. Nako, kagabi, actually kaninang madaling araw, nagising ako, si Sofia and si Charles, around 2:48 ng madaling araw dahil sa pagyanig. Grabe, talagang nakakatakot. And according to Charles, ito ay verify pa namin pero parang may nabali-balita na gumagalaw daw po ang tectonic plate dito sa Nueva Vizcaya. And let us see kung ano po ang mga mangyayari. Basta lagi lang tayong maingat. Pero noon din pong, actually kanina, itong ating naramdaman na pagyanig noong 2:48 a.m. ay magnitude 5.2. Nako, may lalim itong 22 kilometers. And dito pa rin sa Abra, Dito pa rin sa Abra na naman ang kanyang Villaviciosa. Ayan, Villaviciosa, Abra, ang kanyang epicenter. And intensity 5 po sa Bantay, Ilocos Sur. Intensity 4 sa Bangued, Abra. Intensity 3 dito sa Baguio City. Dito naman sa ating instrumental intensities. Intensity 5 sa Vigan, Ilocos Sur. Intensity 4 sa Pasikin, Ilocos Norte, 3 sa Lawag City, Ilocos Norte, Sinait, Ilocos Sur, intensity 2 sa Tabuk, Kalinga, Claveria, and Peña Blanca, Cagayan, and intensity 1 dito sa Baguio, Dagupan, and Ilagan, Isabela. Nako, alam nyo kung ano mga intensity yan, depende pa rin kasi yan sa inyong paghahanda, kaya naman lagi lang kayong maging alert. Kagabi nga, nag-prepare kami! Nakabag na si Ate Ren meron na talagang, actually, that's a good practice. Naka-prepare na yung ating bag doon na may lamang ng mga essentials, maybe some water, your phone, some clothes, ganyan. Kasi hindi natin talaga alam Actually, hindi ko sineryoso si Ate Ren kagabi. Sinasabihan kasi niya sinabi ako. ko sa kanila mga ka-MB, mag-pack kayo ng bag, kailangan may damit, may wallet. Kasi hindi natin alam, baka pag natutulog tayo, biglang may pagyanig. Tapos, wala tayong dala-dala, wala tayong anything. Hindi ko alam kung ginawa nila, basta ako may bag. Nagising ako, biglang yumanig, guys. Pulot ako ng bag, labas talaga ako. Tapos sila, walang mga dala. Yung phone ko lang yung dala ko, talagang nagpanic ako. Hindi ko alam kasi talagang ang sarap ng tulog ko noon, grabe. Tapos may yumayanig sa kama ko. Ay, sana all. Hindi naman, tapos, ayun. Tapos, ala, lindo na lang.
Actually, si ate rin nung unang pumasok sa isip ko nung nagising ako kasi yun nga, Oo. yung sinabi niya, ala, hindi ako prepared. Oo. So ayun, let that stay as a lesson sa atin na let's stay vigilant and at the same time calm pa rin, di ba? Tama, I-practice natin yung duck cover and hold just in case na medyo may kalakasan ulit. Tapos, ayan, go to an open area. Know kung saan ang ating mga exits sa Tama. ating mga pamamahay. Ikaw, ano namang chika mo sa akin today? Ang chika ko naman, okay, aside from earthquake, syempre hindi pa rin naman nawawala ang banta ng COVID-19, Oo, naku. di ba? Ayan, so sa ating syudad, masaya ang ating city government of Baguio dahil nga mahaba na naman ang pila ng mga nagpapabakuna para sa COVID-19 vaccination. Ayan, so nakikita nyo naman ngayon, ito ay pila na nakuhanan noong Sunday, July 31. Mga umaga siya sa vaccination station sa Malcolm Square. So, ang sabi ng ating mga health workers, ang report nila is nag-increase nga naman talaga yung vaccination rate natin. And this is because parang may banta pa rin kasi ng pagtaas kasi dito sa Baguio ng kaso. So, ang ating mga citizens naman dito, hindi naman sa natatakot na super, pero to protect themselves from the still rising cases of COVID-19. Ayan na nga, at nakikita natin ngayon sa ating mga screens, pumipila na sila. Ayan. So, kasi ang report ng ating city government, from May 30, nagsimula na naman na tumaas ang cases natin dito sa syudad. So, naaalala natin, ang highest number of cases natin in a day was recorded on January 20, and that was 785 cases per day, di ba? So, sana hindi na nga tayo bumalik doon. And that was also because of the Omicron, Omicron variant na surge. And the good news, of course, is majority of the patients naman na now is only having mild symptoms. Oo, tsaka diba? home isolation, not like before. Oo, kaya maganda talaga yung effect ng ating mga bakuna. Oo. So, be vaccinated guys and stay safe. Ayan, para rin yan sa atin at para na rin sa mga kasama natin. Actually naman ngayon kasi we have a practice naman kasi living with COVID. 'Di ba? Kumbaga ang pandemic naman kasi sabi nga nila before ang mga pandemic 10 years siya naglalas. So talagang kailangan lang natin hindi naman masanay pero doble ang pag-iingat and I believe hindi na din siya sa COVID yung super takot ng mga tao. It's the fact that we will go back to what we have experienced when we were in the COVID phase, no? Na parang lockdown, walang trabaho. Siguro, kaya din madami ang nahihikayat kasi ayaw na nilang mabalik tayo. Ang hirap kaya, Ang no? hirap, oo. Tsaka the fact that there are new viruses, viruses din na nagsusurface ngayon. Tama na si COVID, Oo, monkeypox. Pero anyway, isa namang pong good news, no? Hinirang na po ang ating binibining Pilipinas. Yes! Oo. And ang nanalo po para sa ating Binibining Pilipinas 2022. Ang ating Binibining Pilipinas ay si Miss Nicole Borromeo ng Cebu. Congratulations! Ang ating Binibining Pilipinas International 2022 ay si Gabriel Basiano of Borongan Eastern Summer. Binibining Pilipinas Intercontinental 2022 is Chelsea Fernandez ng Tacloban. Binibining Pilipinas Globe ay si Miss Roberta Tomondong ng San Pedro, Laguna. Binibining Pilipinas Grand International 2022 ay si Ma'am Nicole Budol ng Angon, Rizal. First runner-up is si Stacy Gariel ng Cainta, Rizal. And second runner-up naman po ay hindi na isama dito yung pangalan ng ating second runner-up. However, we would like to congratulate everyone who bagged the crowns, and sa mga sumali din, we are very proud of you for representing your own hometowns, your cities, and isang malaking karangalan po na na mag-stand there as Binibining Pilipinas
representative ng inyong mga city. And alam nyo ba na parang dito sa ating coronation ay nagkaroon ng medyo Pia Wurtzbach or a Steve yes. Harvey moment again. Kasi nga sabi dito, many live and online viewers as such as they had to wait for more than 1 minute to hear si Bus Nicole Borromeo crowned as Binibining Pilipinas. So andun yung yung intensity. Tingnan mo pati yung Binibining Pilipinas ay niyanig, Talagang andun yung kanilang paghihintay, yung urge na sino kaya. Ikaw ba naman, panalo na no, inaantay mo isang minuto. Minsan talaga yung mga pag magandang bagay kahit isang minuto parang ang tagal. Matagal talaga yun. And Pero congratulations to our beauty queens. Napangarap pa rin pang maging beauty queen. ako, hindi na naman ganyan. pasok sa height ko kasi yung pagiging... sa height Actually, yan. nung high school ako, medyo pa beauty queen din naman. Wow! Actually, sumasali ako sa mga... Kasi pag high school ka naman, hindi naman required na mga super tangkad ka, di ba? Oo. Tapos binibining kalikasan ng Pilipinas. Nag-join din ako din. Kasi binibining kalikasan ng Cordillera ako before. Oh my God, nakakahiya. Charot. Nakaka-proud naman. Nako, pero we are all beauty queens in our own ways. Lagi niyong tatandaan yan sa ating mga kapwa babae. You don't need a crown to be a beauty queen. Ayan. So, ayan, bago natin tapusin ang chikahan na ito, alalahanin din natin ang memory ng ating namayapang dating presidente na si Fidel V. Ramos. So, siya po ay pumanaw na nitong linggo, July 31, at siya po ay 94 years old. So, si former President Fidel Ramos po ay siya po ang ating 12th President of the Philippines from 1992 to 1998, pagkatapos po ni former President Corazon Aquino din. So, si Fidel Ramos po is, aside from being a president, siya rin po ay nag-serve ng mga key government positions like the Chief of the Philippine Constabulary and Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Ayan. So, he has a military career and he is very well respected. But then may mga accomplishments din po siya under his administration, and one of that is yung economy under Ramos nga. So, the Ramos administration focused on reforms that's parang nagsusought to address yung still lingering issues from the past administration din, of course, na parang sumunod siya. Sinalo niya. Sinalo niya talaga lahat. And according to political analysts talaga, he did a very good job. Wow. Considering na, of course, lugmok pa noon ang ekonomiya, ganyan, talagang pinilit niya na iahon ang Pilipinas from that. For the foreign policy naman, he has a commitment on bolstering national security. So, si Ramos ang unang-unang nag-facilitate ng Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Philippines at ng United States. Ayan. So, that's an implementing agreement po of the 1951 Mutual Defense Treaty. And for peace agreements naman po dito sa Pilipinas, marami rin siyang nagawa, and we need to highlight na Ramos reached a peace agreement with the Moro National Liberation Front. Siya rin ang nag-conduct ng mga peace talks with the Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front, or the CPP-NPA NDF. Ayan. Grabe. So, those are just some of his accomplishments. And alam nyo mga ka-MB, let us not cry for his death. Let us just celebrate the life that he had. Kasi ang dami niyang contributions sa buhay nating mga Pilipino. And he died because of some COVID-related na COVID-related. So ayun, mag-iingat pa rin tayo, especially sa ating mga senior citizens. And ito nga, pinag-iingat din po ang mga senior citizens dito po sa Kayang Street kasi pinadlock na po ng City Government of Baguio ang isa pong shop dito sa Kayang. Alam nyo, ito mismo sa, Kayang Street lang, hindi ko pala pwedeng banggitin. Pero pinadlock nila kasi nga, nang bibiktima daw ito ng mga senior citizen and ibang tao, especially now that it always rains. And ang nangyayari, sasabihin nila na nabigyan ka na ba ng payong,
E di Oo. syempre, ang mga matatanda gusto ng payong Oo. papasok sa loob, ano? And then, yun, gaganchohin nila. Of course, yung mga matatanda natin, medyo matutuwa naman sila kasi may binigay na payong or stuff, mga ganon. And lolokohin nila. Kaya naman kahapon ay actually, last July 23 ay kanila na itong pinadlock and hindi wala pang update dito. Siguro makikibalita tayo kung itong mga to ay nahuli na or anything na nabigyan na sila ng karampatang kaparusahan. Nako, yan kasi wag kasi kayong manluloko ng mga tao, lalo mga matatanda. Bakit? Yung mga ganyang tao, you're attacking like vulnerable people, no? Parang nagte-take advantage kayo sa kanilang weakness. Siyempre, mga senior citizens yan, they need help in one way or another din. So, it's not right to take advantage of that. Pero bago ang lahat dito sa ating chika, nais naming batiyan, ang dami nating nanonood Ang dami, ngayon. oo. Oo, ang dami Grabe. nanonood. Tas stress yung hair ko. Oo, Sabi mga ko taga La Union. And kay Charles Opo. Limon, sabi niya, pabati naman ako. Pasalubong and aabangan talaga namin ang pasalubong iyong muna. balita sa iyong pagbabalik. Also, we would like to greet naman po si Tito Jolan, si Tita Lizelle and Kuya Jerome. Tapos, sa mga nasa 5th ID and 7th ID. And sa family ko sa La Union, no, sa mga nanonood, international viewers, madami. Yes, madami. Oo, yeah. Tita Marivic. Ikaw, ang dami daw nanonood sa'yo sa La Union, ha? Ay, talaga ba? Oo. Salamat naman po. Wow! Ayun. Oo. Mamaya na ako mag-shout out. Well, shout out ko kayong lahat. Pero salamat po sa pagtutok sa Morning Balitaktakan. Mamaya rin is meron tayong pag-uusapan about pa rin ito sa nangyaring lindol, Miyerkules nung nakaraang linggo. So, para sa mga may psychological trauma sa nangyaring lindol, tignan natin kung ano yung pwedeng maging gawin natin para hindi mawala ito, ganyan, or para matanggal yung kaba natin sa patuloy pa rin, di ba, na paglindol natin itong mga nakaraang araw. So, Ayan. Nanantabayan na natin mamaya ang iba pang mga chika natin. Pero bago ang lahat, happy birthday kay Tope. Ayan, Tope de Guzman. Happy 18th birthday, Happy Bunso. 18th. Ayan. And wag kayong aalis, tumutok lang. Magbabalik ang morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA
or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Sa Lawag City. Nag-start yan sa muling pagkahumaling ng mga turista at bisita sa pagsakay sa Kalesa. Panoorin ang kwentong ito. Isa si Manong Randing Kutsero sa Lawag City, Ilocos Norte. 30 taon niya na itong hanap buhay. Kalagito yung mamkit na pintas basit at adal daw nga mayat ka tiyempo na iti aldaw ti kenda. Kabasitan ng kababamit tali magas kalagito yan mo. Tadi ko akit di kampay makasagasot, agyawid kami 60. Go back to zero kampay no po. Sa kabila ng modernisasyon, patok sa mga residente at mga turista ang pagsakay ng Kalesa. Life and culture here in the Philippines will never be the same without the Kalesa. And it is a part of the Philippine history, and its significance cannot be overstated. Regardless of modernizing issues, the Kalesa will always provide a unique and ecologically beneficial form of transportation. Nampalaus unay tiragsak ko nga nakalugan iti Kalesa tananipod. Bakit tinapalabas iti manong atawen? Itaman laingen iti pinaka-experience ko nga aglugan ti mesa nga Kalesa. Ken mayat iti aglugan iti kastoy tano mesa pa nga matulungam iti nababayag nga kotsero. Ken talaga nga mesa iso na nga Ilocano pride. Habang namamasyal sa gabi ang mga turistang sakay ng Kalesa, dagdag atraksyon sa kanila ang mga pailaw sa lungsod. Zanel Dumayag para sa Luzon Headlines. Dahil naman po sa naganap ulit na pagyanig po noong nakaraang linggo, nagbalik po ang alaala ng ilan sa naganap po na killer earthquake noong 1990. May kwento po si Sofia Pagaduan. 3 dekada na ang nakalipas, pero tandang-tanda pa ni Aling Milagros ang bangungot na dala ng 1990 earthquake. Talaga nag-nervyusak ngayon ako. Nag-nervyusak ta, nalagip ko nga jay in mo na nga ginginid di 1990. So nga, di nga pumigsakat, nagkararagak lang nga, aday jay sirok tilamisaan kat kunak. Ay, oh Lord, si katimang isip ti kada kami kunak lang Ang takot na ito ay muli niyang naramdaman nang yanigin ng magnitude 7 na lindol ang Baguio at iba pang bahagi ng Hilagang Luzon. 14 years old high school student naman si Jess nang mangyari ang pagyanig. So nakita namin na talagang ang daming namatay, ang daming yung aftershock. Yun kasi ang grabe yung aftershock nung actually andun kami sa harap ng high school building namin. So just kadi-dismiss lang namin and then paglabas namin yun na lumindol. So yes, and we were happy because andun na kami sa labas before na naglumindol. Yun nga, meron ding trauma actually.
ang alam namin may aftershock. Yon, so nakita namin yung tower na yan. Medyo medyo nag-slide na parang matumba na yan kahapon. So we were nervous kami diyan. Alas 4:26 noong July 16, 1990, tumama ang magnitude 7.8 na lindol sa Luzon. 2,412 katao ang namatay. Ayon sa ilang eksperto, magandang maibahagi ng isang tao ang kanyang mapait na karanasan para mailabas kung ano ang kanilang nararamdaman. Disasters such as earthquake may affect people psychologically. So dahil nga yung naka-experience ng disaster na yun, his life was put in danger, his family's life was put in danger, yung livelihood maaaring nasira, yung bahay nasira. It's normal for them to experience psychological or emotional distress. So it's normal for them to experience yung tinatawag nating hypervigilance, which is they are easily started kahit maliit na sound lang or sigaw lang, matataranta na sila. They may want to share what they are experiencing. Mas okay na ilalabas nila, na-express nila kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung na-experience nila with their loved ones or dun sa mga friends nila, ganyan. You need to stay connected. Paalala din naman ng ilang mga disaster risk reduction officers maging alerto. So yun nga, yung gaya din ng lagi namin sinasabi na gawin natin yung duck cover and hold. So syempre, kailangan make sure na number one na i-safety natin is yung sarili natin. So maghanap tayo ng, kung pwede, maghanap tayo ng mga matitibay na pwede nating taguan para doon sa mga pwedeng bagsakan or iwasan natin yung mga bagay-bagay na madaling bumagsak sa atin. And make sure din na kapag nakalabas tayo dun sa mga buildings or sa bahay natin, i-make sure pa din na pupwesto tayo dun sa malalayo sa hazards like yung mga linya ng kuryente, mga poste, mga malalaking puno, and para mapanatili natin ang kaligtasan natin. Ipinapaalala rin na seryosohin ang mga isinasagawang pagsasanay. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nako, kinagigiliwan at patok na patok naman ngayon para sa mga mahilig tumambay at magkape ang tema po ng isang cafe dito sa Baguio City. Kung saan yan at bakit, alamin natin sa kwentong muli ni Sofia Pagaduan. Pagpasok pa lamang sa cafe na ito, tila babalik ka sa pagkabata. Pinalilibutan kasi ito ng mga fuzzy teddy bears habang ika'y nagre-relax. Ang cute kasi naman tapos inalaman namin sa pangalan na fuzzy, ganun. Kaya warm and fuzzy, parang warm and fuzzy. May kahag ka, ganun, kung lovely. So we try to think of a way to incorporate the theme po doon sa mga food namin. Kung pwede siyang bear, ganun, gagawin namin yung bear. Kaya yung ibang drinks may nakalagay na ice bear sa top, ganun. Kahit pang decor lang. Dahil din sa mga bear-shaped cookies, drinks with bear-shaped ice cubes, at kahit mga bear-shaped na mga cups, bata man o matanda ay nahuhumaling dito. Cat. Kami po kasi magkaibigan. Actually, mahilig po talaga kami sa mga cafes. Tapos, nung first nakita po namin to sa Facebook, tapos sabi namin, why don't we try, ganun. So, sinay namin, and then, sakto lang din naman po nung first. Okay lang din po yung, ang cute. Ang cute kasi nung po. start. Yung parang kinaibahan is yung lahat ng form may bear, ganun. Ito lang yung Bear Team Cafe na hindi lang pambata, pwede rin po sa any ages. At pasok din siya sa mga magjowa na gustong mag-hangout together.
Ang mga themed cafes na tulad nito ay sikat sa mga customers dahil nakapagbibigay ng aliw. One main reason kung bakit pumupunta doon yung tao in times of distress tulad ng pandemic even no earthquake kasi going to such cafes enhances community feeling. Lalo na kapag may specific theme, is something cathartic na one moves away from work. Parang, okay, pupunta ako sa cafe, hindi to work. Although, some continue to work there, di ba? Tapos may iba't na pupunta din sila sa place na yun to parang malayo sa bahay. Siguro, yun nga, because it's home. Minsan, yung bahay also can be reminding one of the different stressor. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang ating balita ngayong umaga. Mamaya pong 6:00, tumutok naman po sa Luzon Headlines sa aming Facebook page, which is Regional News Group, at sa aming YouTube channel na RNG Luzon, at 6:30 News Force North Luzon sa GNN Highland TV channel. And magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Sisi promise, sa milky ng batang 90s. So ngayong umaga, ang pag-uusapan naman natin ay ang mga usaping mental health. So sa panahon ngayon, maraming ang nangyayari sa atin dahil na rin sa pandemya at sunod-sunod na mga sakuna at lalong-lalo na nitong nangyari lamang na lindol, Miyerkules noong nakaraang linggo. So ito ang lindol na to na may magnitude 7 ay nangyari 8:43 ng umaga, Miyerkules noong nakaraang linggo at siya ngang nagpakaba sa ilang mga tao dito sa Cordillera at sa Region 1 na rin, ilang mga probinsya sa Region 1. At syempre, nagkaroon din ito ng epekto sa ilang mga establishmento, mga buildings,
and we also have casualties. So for that, for this morning, pag-uusapan natin kung ano ang maidudulot nga nito sa ating mental health, yung mga sakunang tulad nito ng lindol. So we have psychologists this morning to discuss kung ano nga ba ang mga rason kung bakit tayo nakakaramdam ng sobrang kaba sa mga ganitong sakuna at kung ano yung ating magagawa para matulungan ang ating mga sarili at kung para matulungan din natin yung mga tao na kasama natin sa bahay o ating mga kaibigan. Ayan, so let us welcome Miss Ethel Ruth Quinto, psychologist. So good morning, Miss Ethel. So my first question po, ano nga po ba ang mga iba't ibang psychological effects ng mga sakuna na tulad ng lindol? Disasters such as earthquake may affect people psychologically. So dahil nga yung naka-experience ng disaster na yun, his life was put in danger, his family's life was put in danger, yung livelihood maaaring nasira, yung bahay nasira. It's normal for them to experience psychological or emotional distress. But there are some cases na yung psychological distress na yun, nagde-develop into anxiety, depression, or worst case scenario, post-traumatic stress disorder. Okay, understood, Miss Ethel. So if these anxiety, depression, or yun nga, sinabi mo, post-traumatic syndrome came to, parang nararamdaman mo na siya, or, okay, when do we need help? Parang, what time na parang kailangan mo nang sabihin na, kailangan ko na yata ng tulong, kailangan ko na yata ng professional help. So, when do we consider na parang kailangan na nga natin ng professional help, Miss Ethel? So following a disaster such as earthquake, pwedeng maka-experience again ang taon ng emotional distress or psychological distress. So it's normal for them to experience yung tinatawag nating hypervigilance, which is they are easily started. Kahit maliit na sound lang or sigaw lang, matataranta na sila. So, they can also experience disturbance in sleeping pattern. Pwedeng tulog sila ng tulog or nahihirapan silang matulog. Pwede na magkaroon ng loss of appetite or gain in appetite. Pwede rin silang maging highly irritable. Pwedeng magkaroon ng loss of energy or less energy or loss of motivation. Pwede rin na magkakaroon sila ng inability to concentrate or loss of focus. May mga sitwasyon din na nakaka-experience ang isang tao ng body pains pero hindi niya maintindihan, no? So, these, again, psychological distress are normal for someone who experience a traumatic event. So, kailan ba siya kailangan na ng help? So, if these symptoms prolong for 2 weeks or more, this suggests already that you need professional help. So, also, I would like to say na mas highly vulnerable ang bata, ang teens, also with people who have special needs to experience these symptoms. So, most people actually experience this for a short period of time and then eventually they go on with their life na babalik na sila dun sa dati nilang pang-function, ganyan. However, other people experience yung anxiety, depression, or post-traumatic stress disorder talaga. Okay, Miss Ethel. So yun nga no, mga ka-MB, it's normal to have psychological distress in times of disasters like this. But then, according to Miss Ethel nga, if you feel like you need help, ayan, wag kayong magdalawang isip na to seek professional help. Okay? So, in connection with that, Miss Ethel, how do we help then people who are experiencing something or having disturbance siguro sa kanilang pag-iisip, yung mga na-mention mo kanina, loss of appetite, hindi makapag-focus sa work, hindi makapag-focus sa studies. So what can we do to help them? Or better siguro, no, what can they do to help themselves if they don't have any parang connection din sa any professional ganyan? What can they do to help themselves?
Okay. So may mga bagay na pwede silang gawin to help them cope well with situations such as earthquake, ano. So first, they need to take care of themselves. Mas okay na kakain sila ng maayos, matutulog sila, susubukan nila na matulog ng maayos, exercise. They need to be more active, gumalaw-galaw, ganyan. So another thing is, they may want to share what they're experiencing. Mas okay na ilalabas nila, na-express nila kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung na-experience nila with their loved ones or dun sa mga friends nila, ganyan. They need to stay connected. Another thing is, mas okay kapag na-inform sila doon sa updates about kung kamusta na yung sitwasyon, para alam nila kung magpe-prepare sila or alam nila kung hindi na okay na yung sitwasyon, para mabawasan din yung anxiety nila or yung worry nila. So another thing is they need to, mas okay kapag i-engage na yung sarili nila into hobbies or the things that they used to do that gives them pleasure, such as playing basketball, pagpaplantita, you know. It would really help if they try to build a hobby. Also, one of the things doon na dapat i-limit nilang gawin is yung overexposure, lalong-lalo na sa social media. Kasi kapag na-overexpose sila, maaari na mas makalala pa ito doon sa nai-experience nilang emotional distress. One of the things that hindi rin suggested na gawin is they resort into drug use, alcohol use, or tobacco use to manage the distress, emotional distress that they are experiencing. Alam mo yun, parang hindi ko ma-experience ito, iinom na lang ako, makatulog na lang ako. Hindi yun suggested. Actually, it worsens kung ano man yung condition na na-experience na yun. Ayun. Thank you, Miss Ethel, for those advice. Diba napakadami? Marami pala tayong pwedeng gawin din na kahit tayo lang, di ba? One thing that struck me the most is yung ating social media consumption din. Sometimes even me, nag-scroll ako sa Facebook and medyo may stress factor din talaga na nakukuha ko dun sa mga nakikita ko na may mga casualties, may mga bitak-bitak yung mga, especially dun sa mga tourist attractions natin, doon sa Ilocos. Syempre, close sa heart ko yun. So, medyo, ayun, nakakasad. So, if you have the option to stay away from social media, siguro, rest. Mo muna yung phone mo sa tabi, ganyan. And of course, wag nating kakalimutan, kumain, uminom ng tubig, and of course, yung priority natin, of course, yung safety natin. So, let's stay vigilant and at the same time calm din, di ba? Kalmado din tayo. And let us be knowledgeable. Let's teach ourselves on what we can do just in case na lumindol ulit. Ayan nga, kasi hindi naman natin parang mai-expect yan, di ba? Kagabi nga, hindi namin expected ulit. Sabi nga namin kanina ni Ate Ren. So, it's better if you are prepared. But anyway, thank you so much, Miss Ethel Ruth Quinto, our psychologist for this morning. Sana po, mga ka-morning balitaktakan is marami po kayong natutunan. So, magbabalik po ang morning balitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa Pau! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Matapos ako na, mosquito man.
mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy Monday! Ayan! Patapos na naman ang ating chikahan for today. Pero gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng nanonood sa atin. Ako, may mga nagpapashoutout kay Mama Marivic Carillo. And of course po, naku, asan na ito? Ayan, sila Tita Levi. Ayan, sa mga tita ko dyan sa La Union. Sa lahat po ng nanonood sa amin, hindi namin nababate. Shoutout po sa inyong lahat. And of course, congratulations po sa mga graduate na sa Airborne dyan sa 7th ID. Ayan, kay Kors and sa dad po ni Kors, sana po magpagaling ka po dahil may sakit ka raw. And stay healthy sa aking family dyan sa La Union na nakasama ko kahapon. I miss you agad so much. And sa aming bunso na si Dalton, huwag ka nang magtampo kay ate. Ikaw naman ang bunso talaga. Ayan, talagang bunso lang ang tawag ko kay kuya kasi mas bata siya sa akin. Pero ikaw ang aming pinaka bunso. Yes naman. Okay, so ako naman ang magsha-shoutout ngayon. So shoutout sa papa ko. Uy, papa, ingat ka dyan. Yes. Sa baba. Kasi ingat din sa family ni Ate Rain, sa family ni Sir Charles. Ingat po kayo dyan, ha? Please. Char. Ayun. At sa aking mama din, ingat ka rin dyan sa Lebanon kung ano mang pinagagagawa mo dyan. Wow! Ayan. And shoutout ko din pala si Miss Olive Pasqua. Si Miss Olive is actually one of my colleagues din doon sa University of Baguio. Family ko sila doon sa Finance Department. I mean, actually, Miss Finance Department. Kaya shout-out ko na kayong lahat. Accountant's Office, Sir Ed, Ma'am Tin, Ma'am Fatima, Ma'am Micaela, ganyan. Ma'am Olive, Ma'am Ellie, Ma'am Miles. Ayan, I miss you guys so much po. You created you. But you helped me parang i-develop talaga yung self ko, kaya ako rin nandito. Ayan, shout out ko din pala si Joyce. Ay, Joyce! Na nami-miss ko na rin. Naku, Joyce kasi kaming tatlo. Joyce Ren, Sophia Joyce, Joyce Ann, Charles Joyce. Charles Joyce. And joke lang, Charles. Anyway, nanonood din mga international viewers natin. And thank you so much, Ma'am Charmaine and Sir Mark Angelo Coronel Santos for sending us stars, for always supporting us. And sa aking Tita Melly, magpagaling ka na. And kay kasama natin sa ating media na si Jonicio Dennis. Thank you so much for watching Kabsat. And ayun nga, sa lahat po ng nanonood, maraming salamat po. It's so nice na napakadami na nating viewers din ngayon, na-expose ang ating mga kagandahan. Wow! Basta ako nagpapaganda lang ako para sa charot. Anyway, thank you so much po sa Muzar Music, sa lahat po ng nais po na mag-practice, muling bumalik sa mga instruments natin. Anything regarding music, punta lang po kayo sa Muzar Music. And gusto ko din po magpasalamat sa Batang 90s si Milk Tea na talaga namang napakasasarap ng kanilang milk tea. Talagang mag-good vibes ka kahit na malamig. That is located sa Upper Session Road sa harap lang po ng PFVR and sa Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union, which is Pugad ang kanyang mas kilalang pangalan. Bumisita na po tayo anytime, kahit hindi weekend, pwede tayo dyan dahil napakarami nilang, hindi lang swimming, may mga zoo, may mga zipline, kung ano-ano pa, kaya bisita na kayo dyan sa Pugad. Ayan, so we also want to thank NGCP, National Grid Corporation of the Philippines, sa, of course, pagbibigay ng kuryente sa atin. Ayan, we also want to mention TG Home Builders for the reconstruction of our houses. So if you need anything para sa inyong bahay, TG Home Builders na ang inyong takbuhan. Ayan. So, Baguio Country Club, also the only 5-star mountain resort in the Philippines. Wow! Perfect ka doon! Yes! Kanila yung title na yan. So, yan, Baguio Country Club. And we also wanna mention din yung, tama ba, Maranan Ballesteros Optometric Clinic. And
vision clinic para sa ating mga mata, eye check-up, and of course for prescription glasses na rin. And ang hindi mawawala ang sekreto natin kung bakit good vibes tayo at laging madaming energy. Kasi nga naman hindi sumasakit ang ating mga katawan at ating mga ulo. Wala tayong nararamdamang kahit ano pa. Aldrich Corporation, napakarami pong produkto like Pau Liniment, Pau Masahe. Meron silang essential. Nako, meron pa yung mga sekretong mga products para sa ating mga kalalakihan. Kaya kung kayo po ay nais malaman kung ano ang mga produktong ito, bumisita lamang din po sa kanilang, sa mga drugstore, para malaman kung ano ba ang kanilang mga products. Sabi nga nila, wala nang aw sa Pau! Ayan, nakasama nyo ngayong umaga ang nag-iisang minion in the house, Rendy Guzman. At nakasama nyo rin ang inyong ate, Sofia Pagaduan. Bukas, magkita-kita tayo. Kompleto na kami bukas. Babalik na, aalis na sa kanyang baul si Charles Limon. Kaya naman tumutok lang. Happy Monday. And magbabalik bukas ang morning Balitaktakan.